Hi Water Signs, Cancer Pisces and Scorpio, welcome po sa ating channel at ito ay yung daily gabay tarot reading for November 2, 2023 please be reminded that this is channel reading po so maaari kayong makarelate o hindi just take what resonates, gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang balik po kayo dito bukas para sa ating daily gabay tarot reading please like, subscribe and click the bell button for notification para po updated po kayo sa daily tarot reading natin para po sa gusto magpa-reading, maaari nyo pong makuha ang link. Nasa description box po ito. Message nyo lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Spirits guys, ano po ang ganap today para po kay Cancer, Pisces, and Scorpio? Ano po yung ganap today? Ngayon, November 2, 2023. Spirits guide. Wow. Wow. Unang card, sudden wealth. May sudden wealth sa araw na ito. May darating na pera, may darating na tulong. Na masasolusyonan nyo na yung problema mo sa kaperahan sa araw na ito. At marahil, ito ay tulong galing sa isang mayaman na tao. Mayaman na lalaki, wealthy man. And, maaaring ikaw to or maari ang kanyang asawa or maaring kaibigan mo to or kakilala mo to or kasamahan sa bahay. Isang babae. Malaki ang kanyang influence sa araw na ito. Message siya po, Spirits Guide, para po kay Cancer, Pisces, and Scorpio. Lumabas din ito sa inyo. The other day, basta po, sunod-sunod na ito, yung wealthy men sa inyong buhay. Sino kaya yan? So, pag-isipan nyo lang mabuti. And, uh, take a leap of faith. So, may tatahakin ka. This is a new cycle. May tatahakin ka sa isang lugar, sa isang sitwasyon, sa ba na bago sa inyo. Ayun. And, kiss the goodness. So, you are sharing your kindness to everyone. Energy po. Energy po ni, ni Cancer Pisces and Scorpio sa araw na ito, November 2, 2023. Clarification of this card po. Career and money ni, ni Cancer Pisces and Scorpio sa araw na ito, November 2, 2023. Spirits Guide. Clarification of this reverse card, po, Spirit's Guide. Love and romance, of love partnership, and romance. Para po kay Cancer, Pisces, and Scorpio. November 2, 2023, Spirit's Guide. Clarification of this reverse card. By the way, water signs uploaded po yung birthday reading po ni Scorpio. Scroll down nyo lang po sa channel natin. Andun po yung Scorpio birthday reading for uh, 2023. And uploaded din yung November 2023 monthly reading nat natin. Nakabay sign po yon Cancer, Pisces and Scorpio. So bisitahin lang natin ang ang channel natin. Scroll down nyo lang po. Uh sa araw na ito nagkaroon kayo ng anxiety or pag-alala. Hindi kayo makatulog, laging balisa, natatakot, nanghihinala, dumalas ang, dumalas ang pagkakaroon ng masamang panaginip. This card na ang iyong pagkabalisa ay pumipigil sa iyo makita ang katotohanan na nasa harap mo na. Ang stress ay isang normal na bahagi ng buhay, ngunit kailangan mo itong labanan sa pamagitan ng pag-unawa, pagtanggap sa isang sitwasyon. Makakatulong ang journal or diary. Isulat mo ang iyong mga nasa isip ung sa gayoy, maalis ang mga ito sa inyong isipan at mapunta sa isang pahina. This card tells you to make change. Itong pangyayaring ito ay pansamantala lamang at lilipas din ito. So, kailangan ng pagtanggap po. Kailangan ng pagtanggap sa mga nangyayari. So, take care of yourself, Cancer, Pisces, and Scorpio. Kasi nagkaroon ka ng anxiety dito maaga matulog. Uh, isipin niyo yung bagay na makapag-motivate sa inyo. Alagaan niyo po yung sarili niyo. Huwag mag-alala kung problema man ito sa kaperahan, may darating po na blessing. Sudden wealth, ito ay tulong galing sa isang wealthy man at may involved na babae. Mag-ingat po kasi may deception dito. Panin lang. Uh, mag-ingat mag-ingat sa ibang tao at bagay, huwag ibunyag ang lahat ng plano at mapagmasid. Mga sinungaling at nagbabakstab sa inyo, may tinatago siya, may plastic siya sa iyo, may taong hindi ka binigyan ng halaga, walang pakialam sa iyo, posibleng paninilang at pagsisinungaling. May taong hindi tapat sa iyo, maaring nagsinungaling siya sa kanyang sarili or sa inyo. Tungkol sa isang bagay mag-ingat sa taong na nagmanipulate sa iyo, ninanakaw niya ang iyong idea or nag-waste time siya sa inyo. Marahil itong babae at lalaki na ito, pero don't worry kasi may nakita ko siya ang tutulong po sa inyo, itong lalaking ito. Maaring itong babae ito ang may involved sa inyo ngayon na na-discourage po kayo kasi hindi siya totoo sa inyo. Ayon. This is a reverse card sa buhay, pag, uh, karera at kapirahan. Uh, this is a reverse card. Uh, you are avoiding a change. Bakit naman? May gustong ang sa inyo ngayon. Oo. Uh, katrabaho mo ito? Business partner? Oh, this is your past person. Na nakarealize na at gusto humingi ng tawad sa inyo at isa uli yung bagay na kinuha niya sa inyo marahil na konsensya na ito or guilty ito. Pero mag-ingat po kaya kasi may warning dito na deception eh. So baka traitor pa rin ito. So mag-ingat sa kanya. May nakita rin ako dito ng hindi ka kontento sa kinikita mo ngayon o position mo sa trabaho. There is something better for you. Kaya itong disappointment is temporary lamang. Baka may iniisip kayo na to move out sa comfort zone kasi may leap of faith dito. Hmm. This is a reverse card again. Nagkaroon po ng isang pagtuto sa inyong decision May tuto sa inyong proyekto. May against sa uh, traditional. Pero usually, ah uh, tutol ito eh. May, uh, may plano kayo sa inyong kap uh, kaperahan. May plano kayo sa inyong buhay karera. May plano kayong uh, sa inyong proyekto. May tutol po. Hmm. The advice is take it as a reminder to try have an open mind and be respectful of of their opinion. Take nyo lang po, baka makatulong po sa inyo yung uh, bakit sila tutol. Baka na-experience nila, ayon, nagbibigay ito ng hindi lang maganda yung pag-deliver niya eh, nakikita ko dito. Ah, uh, pero ang ibig niyang sabihin ay tutol siya kasi na-experience niya ito at nag-suffer siya sa isang bagay. Uh, sa buhay pag-ibig, this is a reverse card, may inaantay kayo pero may inaantay kayo na tao, kaperahan, isang bakay naging impatience po kayo. Or may opportunity, pinagpaliban nyo po kasi pagod kayo or wala kayong gana. Uh, may nakita ako dito na ingatan na inyong ipon kasi may balak sa inyong mangskap. Mag-ingat sa scam investment, nagdesisyon ka na hindi pang matagalan. Naging impatient po kayo, naging frustrated na makuha agad ang gusto mo. This is a second card, first and second card, the clarification sa inyong sarili. Nagkaroon kayo ng impatient. Im It might be uh, nagkaroon kayo ng impatience sa inyong partner, sa inyong relasyon, na gusto nyo na mag-give up or it might be sa inyong sarili ito, iniisip nyo. Nagkaroon ka kasi ng anxiety dito eh, so baka problema ito sa sarili nyo po. Naging patient kayo ngayon sa isang tao, isang bagay, pwede din sa trabaho. May kakilala kang matigas ang ulo, it might be you, it might be your partner or kasamahan sa bahay. Gusto mong may halaga ka sa taong gusto mo. You are seeking first attention, pwede anak mo, kapamilya o kapareha mo. May nagpapansin sa inyo dito, it might be your anak or niya kapareha. This card asks you to not surrender. Huwag kayong mag-give up. Huwag kang susuko gaano man kahirap ang mga pagsubok. Hidden truth. Anong iniisip mo? Anong iniisip niya? Hidden truth. Anong iniisip mo? Anong iniisip niya? Para po sa mga single. I feel you leaving me behind. You came closer than anyone sa mga may relasyon. You speak to me through music. I feel you even though we are apart. Love advice po para sa mga single. take a walk. Kasi nagkaroon ka ng anxiety dito eh. So, the advice is take a walk, meditate, take time to nature, exercise, do some exercise para mapagod kayo at magkaroon ng magandang tulog. And spend time with animals. Baka naghingi ng time in yung pets sa inyo. Or some of you, may nagsabi sa akin na ma-relax po kayo kung kayo ng mga Hayop, mga animals. Love advice pa para sa mga may relasyon. See, nagkaroon ng obstacles and uh, challenges sa yung buhay. Relasyon, look for ways around the obstacles to find happiness. And commitment. Commitment is an important factor to achieve a successful relationship. maaring sa araw na ito, may proposal, makatanggap kayo ng proposal. Kamo ang advice niyo po Spirit Guide para po kay Cancer Pisces and Scorpio ngayong araw na ito November 2. Meditate and contemplate, meditate, meditate. So kailangan talaga kasi nagkaroon ng anxiety pagod kayo eh. And you are good enough. So iniisip mo na you are not enough, ayun. So the universe tells you na you are good enough. Spirits, guys, angels, archangels, guardian angels. Message nyo po para kay Cancer, Pisces, and Scorpio ngayong November 2, 2023. Message from Archangel Metraton. Increase your light levels. Open your stellar gateway chakra. So, meditate talaga. One, two, three. Meditate talaga. Connect to yourself. Connect to your energy. Connect to your intuition. Connect to the universe. Message from Archangel Jeremiel. Learn from your challenges. Relax and trust. So, sa araw na ito, may, may experience kayong challenges or obstacles sa buhay karera man, kaperahan, at sa relasyon. So, don't worry, you are divinely guided. That is your reading, Cancer Pisces and Scorpio. Please like, subscribe, and click, Please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.